Oh no! Kasi baka mabigla eh. Kasi tingnan mo naman dito, iba-iba yung forma dito. May sarili makapal. Alam ko na dati ka dito na sa'yo. Kasi makinig. Alam din makikinig. Mamatay na siya. Ang tawanan na yung mga kasama eh. Kain na matay. Patiwakan na siya. Kung ganyan siya kumanta na hindi siya nakain. Ito. Dalawa ba yung mama? Hindi mo galala, sasagutin natin mo na yun. Gaganti tayo. Sila lang magmarunong. Lintik lang walang ganti. Si mama natawa habang nagugupit. Kaya nga, nagkabang-kabang na yun. Tawa. Tawag na kami sa'yo. Si Kabang. Yan na. Hoy! Ang init! Di ba? Ay, di ako. Nagtumamo. Kansya, uabot natin kay Nilo nito. Lalo na tong kabang niya dito. Ako lang naman kasi. Parang ang tawag sa ganan. Yung ano ko dito, di ba may paknot? Kabak. Walang brush, yung parang, ano maliit. May nakita ang parang brush eh. Yung pintura. Yung brush ng pintura. Yun. Parang ang dumi nun. Yeah, eh. Kaya naman talaga yun eh. Kaya bumigas na.